What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, so my videos for today ay namili po tayo ng mga kagamitan. Alright, so before po natin to i-open, so maraming salamat po pala sa nag-sponsor po nito. So wag lang po natin i-mention ang kanyang pangalan kasi ayaw po i-mention alright? So yun mga ka-magic, wag na po natin ipatatagalin to. I-open na po natin ang nag-sponsor po sa atin nga binili ng kagamitan. Alright, so ayun mga ka-magic. So ka-magic, wow! Ano ito? Baka, ano? Ito, ang laki-laki ito! Ayun mga ka-magic! Alright, labrador and balde. So may kasama siya po ng tabo at hangin. And then may brush sa loob. So, open natin po ito. Yun, mga magic. So, no. Unitin na natin. Yun! Wow! Hanger! Right! Tabo! Parang paligo! And then, brush! Sa mga damit pula ito at tsinelas at sapatos. Ito po, tabo. And then, lavador! Right, thank you! Right, so meron pa loob. Okay! Meron tayo ng panty! Siyempre, para kay Desiree ito. Right, so meron tayo dito nga, hindi ko alam kung ano ito. Ang dinidikit ko ito sa, sa padero para po ba sa maganda po ang tingnan yung ating padero. Ayun. Dalawa po ito, dalawa. Oh. Ano po ito? Siyempre, kay boxer po na. Boxer. Para tayo may bagong boxer kasi yung baw-baw naman. Gago! Okay, so, right. Next po tayo, Next po tayo. Wow! Ano po ito? Alam naman natin kung ano po ito. Siyempre, salamin! Para makita nyo kung yung mukha mo sa salamin para makita mo kung gaano ka kaganda, gaano ka gwapo. Oh my God! Yun, okay, so, and then, meron tayong box. So, tingnan po natin kung anong laman po nito, So, parang electric pan. Electric pan yung karton. Check po natin kung anong laman. Wala pong ano ito. Ano po ito? Mabuti na lang maluwag yung pagtali. Kung hindi po itong maluwag, ako imatayin sa pagod na mag-open ng box ito. Ito, Mr. Box. So, open na po natin ng ka-magic. Open na po natin. So, pulit po nito. Oh, yun! Yun! Ano po si Batman po dito, Yun, Magic, mga kalaki ito. Ito pala, no? Ito! Joke! So, 1, 2, wow! Yung mga ka-magic, may bago na po kaming electric fan! Thank you po sa sponsor. Ito po, wow! Alright! Marami na po. Thank you so much po. Then, wala na po. Alright, and then, mga ka-magic, meron po kaming Mr. Box nang galing po sa Happy Birthday to La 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 Lazada. Birthday to La La Lazada. Okay, so check mo natin kung anong laman nito.
Hintay po namin mag-order sa Lazada kasi po nakita po namin ang mga previous po doon eh. I-check po namin kung ano ang laman. Meron ba daw dito pera at saka meron ditong phone. Ano tablet pero magaan ba? Baka po ano po ito? Kaya charot. Baka po ano itong laman niya dahon. Ano magaan? Check muna natin kung anong laman ito. So, ready na ba kayo? 1, 2, 3. Whoop! Wait lang po. Nagmamadali po kayo. Huwag kayong magmadali. Nandito po ako. Sige, open up po natin Tignan po natin kung anong laman po ito ng mystery box. Kasi sabi nila mystery box. Bakit plastic po ito? Uy! First! Oh, charger! Tingnan nyo, charger! Charger na meron po itong light. Okay? First po lang po ito. Check po natin sa ikalawa po. Loob ya. Check po natin. Ayun! Ano po ito? Hindi ko alam to. Para sa cellphone po ito. Parang dinidikit sa likod ng cellphone. At ito po. Parang pandikit sa likod ng cellphone para inawakan para hindi malaglag. So, meron pa? Wala po, wala na. So, tingnan po natin ito. Mukhang malaki-laki po ito pero magaan po. Tingnan po natin Lazada po, Lazada. Tingnan po natin. Uy, okay, surprise 1, 2, 3. Joke lang pala. Uy, yun mga magic parang karton na po yung laman mystery box, karton na po. Tingnan po natin tingnan po natin kung legit po ito legit po, surprise po natin. So, tingnan natin. Uy! Ayan, mga magic, check natin. And 1, ay ito pala para po sa ML. Okay, kung nag-ML nag-games pa kayo, hindi po huwag na mababasa yung kamay nyo, hindi po kayo maglalag. Alright, thank you so much. Preso, ano po ito? Ano po? Hindi ko lang ano ito, baka po sa charger po ito nilalagay para kapag ayun sa charger po ito sa may wire po. Okay, and last po ito. Ano po ito? Max. So, ayun mga ka-magic mask. Okay, so okay naman po good for 99 pesos order po namin sa Mr. Box. Okay naman po ang naging resulta. At least po, hindi po kami nagsisisi po kasi 99 pesos na po. Sulit naman po yung 99 pesos. Meron naman po kami ang charger, para sa wire, mask, and then para po sa daliri po, para po sa ML, mag-email po kayo. And then, sa likuran ng cellphone para hindi po mahulog. Alright? So, ayun na mga ka-magic. Don't forget, subscribe and click the notification bell. My YouTube channel, Adjunosus TV. And then, thank you so much po for sponsor po namin. And then, thank you so much po for Lazada. Alright? Thank you so much, everyone. Say all. Bye-bye!